Makikilala mo talaga ang isang tao pagdating sa pera. Marami magkaibigan, nagka-triduran dahil sa pera. Nagka-onsehan dahil sa pera. Marami mag-asawa, nag-divorce because of money. Maraming churches bumagsak because of money. Because money is a great servant, but it is a terrible master. Gusto mong sundin ang sistema ng mundo na magpakahirap ka para magkaroon ka ng pera para lang mabili mo yung mga bagay na gusto mong bilhin para ma-impress yung mga taong hindi mo naman gusto? Go ahead. Pero kapag pumunta ka at napunta ka sa sitwasyon kung saan kahit pera mo wala nang magagawa, pag nagkaroon ka ng sakit na kahit pera mo hindi kayang gamutin, at pag nagkaroon ka ng kalungkutan na kahit pera mo hindi ka kayang pasayahin, at magkaroon ka ng troubled heart na kahit pera mo hindi kayang ayusin, you will start to realize that life is not just about money. You need God.